I'm Aldrich Wilfred si Agenda at ang ginanapan ko sa Haiyan Dead ay ako nga palang ama ng bida. At saka ang Haiyan Dead ay isa sa pinakamagandang story na nabasa ko. Kasi ang dami ng ang dami ng struggle. Ang isa sa mga naranasan ko nung ginagawa pa lang namin to, mahirap kasi siyempre hindi pa tayo handa na nagtatawanan pa tayo. Tsaka yun, tsaka I wanna just say maganda naman ang aming naipakita. Kaya Jessica Medina. Sa Haiyan Dead po, ako po yung anak ni Ashley at Wilfred. Ako po doon ay bulang-bolang hindi marunong sumunod sa magulang. Si Carly Avila at scriptwriter ng Haiyan Dead or sa title na Pagsusisi. Ang naranasan ko dito, kung sa ibabase, mahirap pasunodin ang mga kagrupo ko kasi parang ako na din yung tumatayong director kasi kung nga naman ako ang may alam dito sa scriptwriter, mahirap pasunodin, gawa lang ang mga kagrupo ko yung makukulit, maingay, yun lang. Si Haiyan Dead, gumanap po ko sa Haiyan Dead bilang asawa ni Alfred at ina ni Jessica. Yun lang po. Haiyan Dead Bermundo, so ako ngayon gumanap bilang kaibigan ni Thea. Yun lang. Ano si Thea? Nalaman ko sa mga klase niya yung biro na pumapasok. Sa tingin mo, saan kaya ito pupunta? Bagos, pagkakababa pa na kanyang marka. Malay ko sa batang yan na parang hindi niya alam kung anong klaseng trabaho ang ginagawa mo. At hindi alam ng batang yan kung anong klaseng hirap ang ginagawa natin makapag-aral lamang siya. Dito na po ako. Saan ka galing ha? Ikaw na bata ka? Pinag-aaral ka namin ng ayos tapos hindi maayusin? Anong klase kang anak? Oo nga, Thea. Gabi-gabi na. Saan ka galing, ha? Teka pa, ayoko nga sinesermonan ako. Papahinga na nga ako. Di po pala ang mga kasama sa inyo. May banding po kami ng mga kaibigan ko. Alas po ako. Hindi ko na talaga alam ang gagawin ko para igalang tayo ng anak natin. Marami naman dahilan eh. Alam mo, may naisip akong magandang paraan. Paano kaya kung mag-abroad tayo? Pumunta tayo sa ibang lugar? Ano si Thea? Siguro, maintindihan naman nun kung wala na tayo. May punto ka, Daddy. Hi bro. Oh, buti nakadating ka. Teka, ba't parang malungkot mga ata? Anong problema, bro? Hindi ko alam, bro. Hindi ko na kasi maintindihan si Mama at si Papa. Yan na, maayos din naman yan. Sana nga, bro. Teka, asan pa ang boyfriend mo? Hindi ko alam, bro. Dito tayo. Hop, wait lang! Picture muna tayo. Alis na kami. Okay, ingat. Di. Anak, sino yan, ha? Akala ko baka barkada mo yung kasama mo. Butito. May butito. Ako po yung boyfriend ni Thea. Ha? Ano? Kailan pa? Bakit di namin alam? At bakit di nyo sinabi sa amin? Bakit ko sasabihin? Ano bang pakialam nyo? Paano na si Thea? Paano na ako ng dati? Makakaya ba natin na yung pag-iwan sa mag-isa? Kaya niya yan. Hindi niya nga tayo maikalang. Sa tingin ko, ayaw niya rin tayo makasama sa bahay. Kaya ganito siya. Kaya sabihin natin ang totoo sa kanya. Teka, bakit ba? May sasabihin sana ako sa'yo ng dati. Ano ba yun? Mahal ka ba? Aalis na kayo bukas ng uwi ko. Nag-decision kami. Mas nakasasaya. At sa tingin namin, mas
masaya ka kung wala na kami. At saka naman, parang gusto din namin ang pangangailangan mo. Yun lang. E di umalis kayo. Go! This is probably one of the top 12, so the top dozen of all storms ever seen on this planet with the satellite or in person. That's how big this is. It is not as deep as Gilbert and Wilma in the Atlantic, but the wind speeds are higher than those storms because the eye is so small. This is just the most incredible picture I can show you. That this eye right there, it reminds me of Andrew slamming into South Florida as the eye of Andrew got smaller and smaller. Now, Andrew's eye was the most important part of that storm because that's where the big winds were, 150, 160 miles per hour. This storm is Sandy size in width. This is the entire country of the Philippines. And so there's a lot of bubble here. There's a lot of water under this storm. There's going to be storm surge, 50, maybe 60 feet. All the people along the eastern shores of the Philippines will be moving out and getting to higher ground as a Cat 5 hurricane, 175 miles per hour. Right now, they're thinking, they don't fly planes into these storms out here. They're thinking about 190 miles per hour right now, and it'll still be 150 when it moves south of Manila. Now, that's the good news. The forecast is south of Manila by 150 miles. There still will be damage in Manila, and there's still an awful lot of people out here. The biggest storm, even this is smaller than the one that's going to hit tomorrow, killed 1,900 people in 2012. And it hasn't been a good year for the Philippines. Look at all of the storms that have crossed that nation. It has been ugly out there, and this is the biggest one of the year so far. So that's why we say it's always typhoon season, even though there comes an end of hurricane season out here in the Pacific. Yeah, sure. The waters stay warm, and it can be a typhoon any month of the year, Susan. Chad, is there anything, I mean, in light of the fact that we've got this warning, we know it's coming, is there anything that people can do there? Because I imagine that the damage could be extraordinary if people don't pay attention, at least don't prepare for what is going to hit them. Well, the good news is, if there is any, is that this area here is not as populated as Luzon up into Manila. This is where the real densely populated area would be. We will lose people no matter what you can do. This is almost at some point for some people on these islands an unsurvivable storm. They want to get on the opposite side of the island if they can, because all the upslope will make all the rain and there will be massive flooding. The winds, if you get a wind at 175 or 190 miles per hour, it doesn't even matter what kind of a building you have. It's going to sustain some damage. It's get low and stay out of the water. That's the big thing right now.